Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, guskan mo mga bubemi, natamandakan mo mga aryami, kipag-adatan sa Islam, na sumpatan tanong man ng kutwa miya panutul tanong, may pantag ko, kaya dulu na unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iku mga didesgian, mga tunganay niyan, sa piyakaw kitiyan din sa mapayag na gumabasang, kini dulu niyang kiran sa iku mga ayat, mga katir wallah subhanahu wa ta'ala, niya aluitan pa ng kutakya panawagan niyang kulang-ulang na piti kaluksan, mga tao sa pag-iingad sa isaw pa man na Madina, Makkah, Al-Mukarramah, kadak lang kiran na ayama na niyan na mga didisgian. Kaya kaurir niyan si iku, kaya tawagan niyan kuwatayan na su Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya wagyan panso mga buwataan mo Abdul Muttalib, su Abdul Manaf, su Hasim, naguso Abbas, Abapayan, naguso Sapia, anda ba ini pakai na niyan, lang mo natigay na pa man na supang ni na niurak na napunaman na marak ng kuwa mi bugay akarkan o gaid na dikur kanu kibugay ibakus kanu katabangi sa taman sa ayama na niyan na dinyo paratian sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pumukasakur kanu sa kataksilan sa paratian ni sa Allah naguparatian ni wasak na subu ako Allah subhanahu wa ta'ala dia na atas tanggungan anak na sa iku kabubaluyakan madisegiwa ayama na niyan na tunganay niyo pamilya niyo na sabab roo na sukya pa kapusian tero na langun pala-palad na yama na niyan na sumimbag sa mga pipi akatero sa mga bangsa niyan, mga tunganay niyan, sa mga ginawa niyan nun, mga batang rapaging si sa Makkah na miya ninimuan, miya salbu ko Abu Lahab abapayan si ikaya bapayan na Titu. Ay ngaran na Titu Abdul Wahab na Abdul Uzza. Diyan ko ta Uzza na isaw to ko malaabarahala ab simba niran na si kung si Abu Lahab na Abdul Uzza ore penu Uzza na wat amamay Abdul Muttalib ama ada to nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa ko mga uluan si isa ayam ananian na Makkah kakagya sangkutaw pa man na masaw Abdul Muttalib na ayay ram padatu-datuan si isa Makkah sa kanya ni ayam ananian na pagampaganay sumiupak kung nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa mauto mga uripon wallah na yang kutwa pa man na mga katero o anda ba ni Abu Lahab na katiiswaya man na niyan nagrabya pitero yan sa ikunabitanua Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tigyan ay timur ka ang kaki sangka iya tendayaw salungan ayaman na miyakawatang kakulimu wallah sangka iya tendayaw salungan giya ibsi sabab pakyati mo angkar kami sangka iyaw pamanadarpa na sabab saya na initurun wallah subhanahu wa ta'ala so suratul Masad giyang kutuwa pamanaayat akatir wallah subhanahu wa ta'ala Bismillahirrahmanirrahim tabbat yada abi lahab wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran data lahab wa mra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Yanan na sura ay kamagato sa gusapulo agwisa sa ikwayama na niyan na sura o di na sapterang kayo paman na Quran magato sa gusapulo agupat. Padanang ko mga bubaba sura na napadasamaan na ang kayo paman na katir wallah na pamagita mambusa ikwayama na niyan na Abu Lahab. Mata-mataan na miya antior so dua tangan o Abu Lahab sumbala alimaw Abu Lahab langwa na matatangan yan miya antior sa kanyan
Daw na makang gayaguna so tamukyan, agu sumya sukatian. Baka suladeden ku apoy apasukayaw, ku naraka jahannam. Naguso karuman yan asi Ummu Jamil na maawid say tagun. Di magawid-wid say tagun, na niyan na mangintabalaw to pamanabubay. Kaya taguan suligyan sa tali at pumakalak. Fi jidiha hablum min masad. Nagito'y suratul masad. Nasopman mipantag ko mga Quraysh, nagito'y petero na miyatangang siran. Sangkutakiyat takawiran sa pamana, nagayran sa pamana, minit takawaw pamana, pamagita apuong kunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namiya na asiran no antom na ipunggulaw laaniran, antom na ay sumbagiran, na andabay ni diran katawan no antom na ay piliiniran sangkuto pamanakya pakapamili akiran no Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangkuta mga lalangan nagugiyang kuta mga pamagita nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagiya sabab sangkuta pamana kaya takawiran na mananaan na asiran na so kaya pa kaumayran sa iku mga mga turuganiran sa miyakad kesiran na miyaka pamimikiran siran na susabad kiran kadaklang kiran na sumiyam bikiran sumaratabat aribat. Na miyatagusi ko mga puso iran so kibr. Kung mga ginawairan na giyutoy sabab piagi suwi-suwiran nagupi mamaasuliran kung mga katuruyan mga Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayang maanan yan nagyang kuta mga pangangalakyan nag mga ekterian na si idin sang kutwa ayang maanan yan na masa na nanandabay ni iya makabukagiran gnagumita tarkakaansiran kela kuya maanan yan na masa akyat timu-timu iran na miyabalwi din suwaya maanan yan na Muhammad alayhi salatu wassalam andabay ni aya din kaunaan na aya din kapakaurian sa ikwan dabay ni mga bitirayran sa kapakararangitiranun nagugiya-kiya karataon ginawairan. Pari ko mga katiruiran na pamanagiid ni miyatoon-toon na ay maananian na mamaasiugur kita no Allah subhanahu wa ta'ala. Banda ki atigiran gi si Ibnu Qabsah. Yang kaya si Ibnu Qabsah na padain ko mga apo nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kasabali ang kinayan. Na siya ki uto pa man Ibnu Qabsah. Na bagi atigiran si Ibnu Qabsah ad na din yan dimimbitira isa langit. Kagi si Ibnu Qabsah na sangko tamasanian na upamana ay ni tawagiran na mimorta kasumyulod si iku agama Nasrani. Nadirang katawan na mas ayam ananian na makauntol panang kuta agama Nasrani adigiyang kuta pamana agamayran kapanimbe sa mga barahala mga piyagtaw-taw. Na sabab ro na diyang kuta pamana miyang gulaw layran na ada na mga tao o pamana sumiulod si ikwagamaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adam mana ayam ananian na sukadak lang kiran na anda bay ni piagi suwi-suwiran nagure kiyontra iran renidu iran so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pipapakay to iran sa anda bay ni di iran pamana itatapian nagwidiran na di iran pakararap ng kuto pama na anda bay ni agama minitaling umanian kau pamanabay na no pamanay ni kagwad. So nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na so kapapayagan yan sang kuto pamanandawan si Islam na miyag Islam so sabaad ko mga tao. Na sopman so sabaad kadakalang kiran na pamana ayam niya na sumiyangka miya alwi tanudnanan na gito'y sabab po pamana giyang ko tao paman na inituro nun Allah subhanahu wa ta'ala ang ko tao paman na isap man ayat ya qawmi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh
Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Hai mga pagtao, simbaan niyo sa Allah. Ka mata-mataan na din man nakatuhanan niyo asarum warar kanyan. Nagyang kayaw pa man na ayat na miya ka siyaw maalwi sa isa Quran. Miya ka siyaw maalwi sa isa Quran. Miya kapat maalwi ko suratul A'raf. Na so suratul Hud na miya kadua. Na suwaya maananian na miya katlo maalwi ko suratul Hud. Na so suratul Mu'minun na miya kaduon maalwi. Dapat tapaganian na ayam maananian na miya ka siyaw maalwi o Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyanan din ipagalwin waya maananian na mga miyangaw una ang mga nabi ko kapundulunayran ko waya maananian na mga pagtawiran. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Hay mga pagtaw na simbaan niyo din sa Allah, suaswatan niyo sa Allah, kadinman aba niyo ay maananian na katuhanan ang makaliw-liur kaniyan. Na sabab san mga urip ni Allah na so pipu na niyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isap na pamana kaaluitan si sangkutaw pamana kiniturun sangkutaw pamana ayat na inapunan yan din na disembayang sa iko ato bang ano mga tao sa iko bendegan ng mga tao sangkutaw pamana lama-lama o di nang babalibta sangkutaw pamana kaabah na dirun din disembayang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iko miya alwitan ng pamana ukit ay ni pang daurun wallahu ta'ala aming gulalan ko Jibrail agyang ko ta pamana 2 rakaat sa iko kapita-pita na 2 rakaat ko kagabi-gabi na ipapananawag yung kira ng kuto pamana pananawag kagimaw to na sabab ko ay maananian na miya kasupa ka sa mga pagtawa sumiulod ko agaman yan agu sa mga tawa daw sold asira niya pamana madakla na aya miya suwaira na magingad na andabay ni miya bubut siran nagwan dabay ni kaya taguan siran sa pamana miya gurigaw siran sang kuto pamana masa na taman sa pamana miyakam buno so kakarumai sumbataan na miyakam buno so pamagari na miyakam buno so tenged minsan na miyakam buno so ama na niyan natutungan na miya nga riredusiran sabab sangkuta anda ba ini diiran kapagayon sa pamana agama kaso mag-agama ko agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pringasaan di pagisuwison waya maananian na dawn parati ang mga musrik na sa iko pakatalundog sa iya ayam ananian na mga episode, mga bandingan na inshallah ta'ala na andabay ni ay mapunutul tanong nagyang kuto pa ma na kaya kalamayawang kuto pa ma na mampubutad si isa Makkah sa andabay ni reniduiran din so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakasabutan si iyang kuto pa ma na kaya sayo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kaya sa truayranon na sumambusway maananian na papanulon sa ikwagama ang mga pagaritan wa mga ulama padakuro na napipikiran niyo adin din na pamana pagkagadamtan wa ang mga tiyuba wallah subhanahu wa ta'ala tanto mala sa mga tiyuba wallah subhanahu wa ta'ala na buandaya kapian yan nagyang kutaw pamana ditanu di ka sabara gyang kutwa ditanu di kang giginawa na pakalapasan tanu so sabaad suwaya maanan niyan na adin na ipapanulo niyan adin na pupayag niyan ang pamana mga dawan kuwagama na kuan tanu piya-piyasan dao di tanu pagisuwison ang kutaw pamana ipumbagay niyan ang pamanan dao sa ibagay tanurun nutwa pamana lauda paro na upamaniyang kuwa na karibatan niyan na andabay ni ipakawita tanurun na ayam maanan niyan na pamana katero sa isang kayo pamana messenger anda ba inigi nakaribatan kay ni. Giyang kaya pesua na ka makaruro pataka sa rasa. Nading kay ni pesua. Kau pamaniyang ko teruan niyo rak na mata-mata no pamana pangilay na kung sa Ginoo. O anto na ayo pamana karibatan na kan nagu anto na diyak di maserug ayam ananian na diyak di batero. Papakasilay sa ikwaya maananian na kito-kitaw pamana kapanulon sa agama. Giya Nasundan nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya din na pamana inunaan wallah subhanahu wa ta'ala apitiru yanun ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Panulunan ka so agamaw kadnan ka
sa pakaw kitang ka sa ungan tituwa benar, tituwa benar. Nagupakaw kitang ka sa ayamaan niyan na mapiyay buntal, ayamaan niyan na ndo, mauidatul hasana. Sumiyang ang gugulaw la sa ikumiyang ang unamasa, mga tarik, mga history, ang mapapadalim sang kaya Quran na gusto mga daftaran, ayamaan niyan na mga kitab, Islamic history, na so mga tutulan sa ikumang mga sahaba, radiyallahu anhum, na ayamaan na niyan na palayad na nakapapadalman sa mauidatul hasana, mga dawa pa na mga pipiya na pangnintanong sa ikwala subhanahu wa ta'ala, alay mo ang tanong niyan, na gumakasi sinabuta tanong, na gumakalaso di tanong di ka pa kang giginawa mga uripun wallah, pangniyakor kanu sarila, na ubaan na miyatero ak nakaribatan, nagyanan na puun sa ikusaytan, puun sa ikwayaman na niyan nakapkaribatan, na ubaan na miyatero ak na makauntol, nagyanan so tawfiq rakan, tabang rakan wallah subhanahu wa ta'ala, wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.